Meron tayong bagong mags para sa ating Aerox 155 and ito ang Okimura mags from the Philippine Santai Corporation. 8 years na tong Aerox V1 natin and never kong pinalitan yung mags nito. Ang ginawa ko lang sa mags is repaint and that's it. Huwag na natin patagalin, sabay-sabay natin buksan to. Let's go! Ganda, grabe. And parang magaan siya. Ito yung rear and then ito yung front. For the details, palagay yung branding niya dyan, Okimura. Yan, CNC Mags nga pala to. And CNC nakalagay. And kagaya sa stock, size 14 din siya. Tingnan natin yung likod. Yan. Tingnan naman natin yung front. And ito yung abang para sa disc. And for the details, and may mga lines na pa ganon. Kasama siya sa design niya. Sa kabila, yan, naka-indicate din. May branding dito. Okimura, tubeless, yan. Again, CNC. Ngayon, maghahanap muna ako na magkakabit nito dito sa Aerox natin. Yung ayos, syempre, para hindi masira o magasgasan yung bagong mags natin. Ayan, naikabit na natin yung Okimura mags dito sa Aerox natin. Ang Okimura mags ay full CNC finished alloy wheels. Ibig sabihin, gawa siya sa isang tipak ng alloy. Tapos isasalang siya sa isang machine na nakaprograma na kung ano yung mga sukat, design, kumbaga para mapalabas yung precision ng disenyo talaga. As in yung buong mags pati yung flange niya. Sigurado ngayon tatanungin nyo, ano nga bang purpose, bakit nga ba magpapalit ng mags? Aside from being aesthetic, ika nga nila, malalayo yung looks ng mags mo or ng motor mo sa stock. Magiging common kasi yan, magkakapareho kayo ng mags eh. Pag nagpalit ka yan, mas magiging unique yung look ng mags mo, syempre pati ng motor mo, at saka mas sporty looking ka. And ang pinaka-advantage nito against dun sa stock is sobrang ganito. Kung bubuhati mo pareho yung stock mags tsaka yung Okimura mags, ramdam mo agad yung difference. And hindi lang siya basta maganda at magaan, sobrang durable din to. Ito yung available colors para sa Aerox. Pumili ka na and palagay mo na agad.